Ako si Maria at ito ang aking kwento. Pagbaba nila Elvira, wala nang mga to. Nagtataka siyang napatingin sa ina na kagad naman siya nitong sinagot. Nasa van na sila. Dahil madami tayo, dalawang van ang gamit. Nagets naman kagad ni Elvira ang sinabi yun ng kanyang ina. Kung kaya pumunta na sila sa van, nasasakyan nila. Pagpasok sa loob, nandun ng triplets kasama si Kara, Rachel, ang ina nito na si Amanda at ang daddy niya. Bakit tayo lang nandito? Tanong niya sa mga to. Pinili nila doon, boys and girls daw. Natawa si Elvira dahil sa sinabi ni Lara tinur ang dalawang lalaki na kambal. Eh ba't nandito tong dalawa? Si daddy naiintindihan ko pa pero kayo? Pangasar na tanong niya sa mga to. Ayaw mo ba kaming kasama, mommy? Kamis nga po gusto ko namin kasama eh. Reklamong sabi ni Hans na tila nagpapaawa pa. Siyempre, joke lang. Nagtawanan sila dahil doon na tumabi na siya sa mga anak. Si Nicole ang nagdadrive since siya ang may alam ng amusement park na pupuntahan nila. Habang nasa biyahe, nagkakwentuhan lang ang mga ito at ang triplets naman ay nakayapos sa kanya. Nagtataka nga siya kung bakit dikit na dikit ang mga ito sa kanya. Ayon sa mga ito, namiss lang siya samantalang magkakasama naman sila palagi. Hinayaan na lang niya at niyapos ang tatlo. Nasa kaliwa niya si Felicity, katabi si Kuya Hans niya at parehong nakayakap sa kanya. Habang si John naman ay nasa kanan niya at nakayakap din sa kanya. Mayamay nagtanong si John na ikinatingin niya dito. Mommy, what do you think of marrying daddy again? Hindi niya inaasahan ang tanong na yon ng anak kung kaya natigilan siya at kagad na pinamulahan ng mukha. Bakit mo natanong anak? Hindi niya mapigilang mautal sa pagkabigla. Wala lang po, gusto po kasi namin tatlong makita kayo ni daddy na masaya. Tama po si kuya, agad na sabi ni Felicity habang si Hans naman tumangutangu din. Hindi nakasagot kagad si Elvira sa tanong ng mga anak. Tinanong niya rin ang kanyang sarili at unang pumasok agad sa isip niya ay masaya siya. Siyempre, sino bang hindi sasaya kapag may isip naman nakapakasalan ka ng taong mahal mong hindi ba? Ang gusto niya lang naman maging handa silang pareho ni Johannes. Lalo nang daming nangyari sa mga nakalipas na araw. Ayaw naman niya na maging mabilis ang lahat lalo at alam niyang naging malaking impact din kay Johannes sa mga nangyaring panloloko sa kanya. Siyempre gusto ko, kaso hindi pa sa ngayon. Mga anak, nakita niyo naman kung anong nangyaring to nakalipas ng mga araw, hindi ba? Ayaw ko mabigla ang daddy niyo. Isa pa masaya naman kaming pareho, hindi ba? Okay na muna ako sa ganito lalo na kasama namin kayo. Mahabang sabi niya at niyakap ang tatlo habang nakangiti. Nagkatingin na ng triplets dahil sa sinagot ng ina at mayroong magkaibang mga ngiti ang mga to. Ang totoo niyan kaya silang magkakasama dahil nasa kabila sila Johannes at minimake sure na ayos ang plano na ginagawa nila. Wait, nasa kabila din bang daddy niyo? Natahimik ang tatlo sa tanong ni Elvira. Kaya nagtaka siya, hindi na rin makatingin ang mga ito sa kanya. Hindi nakasamang anak ko iha. Nagkaroon kasi ng problema sa kumpanya. Umalis siya kanina ng maaga. Tama nga siya, meron nangyari kaya hindi niya pinapansin ng lalaki. Kakamustahin na lang niya ito mamaya kapag umuwi ito. Okay lang po ma, sayang na wala siya ngayon. Gustong gusto ko pa naman pong pumunta sa amusement park. Ngumiti lang si Amanda kay Elvira. Ang totoo niyan ay kasama yun sa plano nila. Ang sabihin na wala sa Johannes tapos surprise ang pagdating nito. Gusto ng lalaki na tumatak sa isip ni Elvira na wala siya doon para surprise na surprise talaga. Nang makarating sila sa amusement park, nagtaka si Elvira kung bakit naroon si Angelo at Bradley. Hindi ba may problema sa company niyo? Bakit nandito ka, Angelo? Agad na tanong niya sa lalaki. Hindi ako pinasama ni Johan. Siya na daw ang bahala. Nagpumilit ako kaso ayaw niya. Dahil doon nag-alala si Elvira sa nobyo. Paano kung mayroong kakaibang nangyari at ayaw pang ipaalam sa kanila? Baka sinasarili na naman itong problema. Anak, huwag mo na kasing isipin ang anak ko. Kilala natin si Johannes. Matalino siya at magaling. Kapag sinabi niyang kaya niya, kaya niya. Lapit na sabi ni Amanda kay Elvira. Tama si tita. Isa pa nandito tayo ngayon para mag-enjoy. Noon mo pa gusto mag-amusement park, hindi ba? Ayan, kasama pa natin ang triplets. Bibo na sabi ni Rachel. Ngumiti na lang siya sa mga ito at tumango. Mas masaya sana kung nandoon si Johannes. Sa isip niya, tinignan na lang ang mga anak. Tara na. Ngiting sabi niya tinawakan ang kamay ng mga anak. Palihim na nagkatinginan ang mga ito at napangiti ng malaki. Siguradong magugulat ito mamaya-maya lang. Lalo pat pagkapasok na pagkapasok nila sa loob ay simula na kaagad ng surprise ni Johannes sa kanya.
Marami ang tao ngayon sa amusement park, lalo na't weekends ngayon. Sinadya nila na mag-arkilahin ang buong park, lalo na't ayaw nilang ma-out of place sa Elvira at ma-enjoy nitong tunay na saya sa amusement park. Iba pa rin kasi kapag may kasabay ka na, mga sumasakay sa rides na hindi mo kilala. Isa pa, gusto ni Johannes na maging makatotohanan na kanyang pagpo-propose. Habang nasa pila ang mga ito papasok sa loob ni Johannes naman, ay palihim na bumaba ng sasakyan at dali-dali na dumating ang mga staff ng amusement park. Mr. Connor, this way po, madali, sabi ni isang lalaking kinatango ni Johannes. Aware ang lahat ng staff sa kanilang plano at nakaayos na ang lahat para hindi sila makita nila Elvira sa exit sila dumaan para mauna na kaagad sila sa loob. Samantalang kila Elvira naman, mabutit na kasalamin ang mga ito ng malalaki para hindi sila makilala ng mga tao. Ang nasa isip nga lang ng mga ito'y turista sila. Ang tanging wala lang salamin ay ang mommy at daddy niya. The rest, puro nakasunglasses na. Wow, ang ganda naman dito. Mulalas na sabi ni Karen na makapasok na sila sa loob. Maraming taong palakad-lakad sa paligid. May ilan na may hawak pang mapa para lang makapunta sa patutunguhan. May ilang magpapamilya o mga kasintahan ng kapwa nakangitit na guhuntahan sa daan. Siyempre, hindi rin mawawalang sigawan sa rides ng mga taong tuwang-tuwang nakasakay doon o hindi kaya naman itakot na. Meron ding fountain sa pinakang gitna at nasa tapat nun ng malaking carousel na kagad tinuro ni Felicity dahil nais niya itong sakyan. I want to ride there, mommy, turo ni Felicity sa carousel. Ako naman po doon, turo niya sa roller coaster na mabilis na dumaan sa may gawin nila. Mommy, look! Maging sa Johanny nakituro rin at nakita ang malaking tower na paakit ng mga sakay ng dahan-dahan. Dahil curious sila kung anong rides yon, inantay nilang mangyayari. At maya-maya pa'y nasa tuktok neto at bigla tong bumaba ng mabilis na akalang may nasirang ride na yon. Napatili silang mga babae dahil doon, ngunit si Elvira ay mas lalo lang nakaramdam ng excitement sa nakita. Si Rachel naman ay tila namutla sa kanyang nakita at gustong umatras sa pagsakay ng mga rides. Meron talagang fear of heights si Rachel, pero hindi ganong kalalang hindi siya makakasakay. Sadyang natatakot lang siya at kinakabahan. Wow, yan ang gusto kong unang sakyan, tuwang sabi ni Kara. Ako rin, agad na sigunda ni Nicole at nag-appear pang dalawa. Hanggang nagkasundo silang lahat na sumakay, ngunit ang triplets ay hindi pwede. Kaya ang mommy ni Elvira at mommy ni Johannes ang niiwan sa triplets kasama si Robert na ama ni Elvira. Lahat sila ay na-excite pwera lang sa isa. Nang papasok na ang mga to sa pila ay naiwan si Rachel doon. O iha, bakit hindi ka sumama sa kanila? Takang tanong ng ina ni Johannes. Ah, dito na lang po ako, ngiting alanganing sabi ni Rachel. Sakto naman na hinanap siya ni Elvira at nakita nila itong naiwan doon. Rachel, halika na! Natigilan si Rachel nang tawagin na siya ng mga kaibigan niya. Hindi niya alam ang gagawin. Napatingin na lang siya sa ride na muling bumaba sa migaw ang mga sakay doon na lalo niyang kinatakot. Dito lang ako, agad na sabi niya, ngunit nagulat siya nang nasa magkabilang gilid na niya, si Elvira at Patricia. Siyempre hindi pwede, sabay na sabi ng dalawa at kagad na hinila sa Rachel papasok doon. Noon pa man nagpaplano sila ni Rachel ang mag-i-insist na pumunta sila sa ganun sa New York, pero dahil nga busy sila pare-pareho, hindi nila magawa. Tapos ngayon na nandun na sila, tsaka naman aayaw ang babae, pues hindi payag si Elvira at Kara. Bitawan niyo ko, ayaw ko sumakay, pagpupumiglas na sabi ni Rachel. Tumatawa na lang sila sa reaction nito. Sus, ikaw pa nga dati pang gustong pumunta sa amusement park, sabi ni Lara. Noon yun, hindi ngayon, agad nasagot niya dito. Pero wala pa rin silang nagawa. Pinagtitinginan na rin sila at natatawang mga to dahil pilit talaga siyang kumakawala, ngunit hindi niya magawa. Sige na Rachel, minsan lang ito oh, sure ako masaya to, sabi ni Bradley sa kanya. Yeah right, isa pa hindi ka naman nag-iisa eh. Sigunda ni Angelo sa kaibigan. Kasi nandyan ka sa tabi niya. Yee! Dugtong na panunokso ni Bradley kay Angelo na kinasabay ng mga kasama nila sa panunokso dito. Agad namang namula si Rachel dahil doon at hindi makatingin kay Angelo. Si Angelo naman ay kagad nang binatukan si Bradley. Dahil sa ginawa nito, natigil lang sila sa pang-asar na sila nang sasakay. Hindi alam ni Rachel kung matutuwa ba siya dahil wala na sa kanyang atensyon na mga kaibigan nila o hindi dahil sasakay na siya. Habang kinakabit ang safety harness sa kanila ni Rachel, ay todo dasal na huwag siyang mamatay. It's okay, napadilat si Rachel nang may malumanay na boses ang nagsalita at humawak sa kamay niya. You're safe, I promise.
Pagkasabi ni Angelo noon ay tila tumahimik ang paligid at unti-unting gumaan ang pakaramdam ni Rachel. Paunti-unti kumalma ang puso ng babae at naramdaman na lang niya na pataas na sila. Nang putulin niya ang eye contact nila ni Angelo at napatingin siya sa paligid ay kagad siyang napapikit sa takot. "Calm down, Rachel. I'm here, okay? Now open your eyes and look at the view." Hindi niya alam pero nakinig siya sa mga sinasabi ng lalaki at binuksan niyang kanyang mata. Tumango sa kanya si Angelo habang nakangiti at tinignan niya. Ang paligid ay namangha siya sa ganda ng paligid. "See, I told you, masaya to, Rachel." Sigaw na sabi ni Elvira sa kaibigan. Napangiti si Rachel at tuluyan na walang kabat takot sa kanyang dibdib. Ayan na, malakas na sigaw ng mga kasabayan nila. Napatingin pa sa Rachel kay Angelo and mounted thank you dito ni kinatangulang ng lalaki. "Sumigaw ka kapag bumaba na, Rachel, para ma-release yung takot mo." Sigaw ni Nicole na hindi malayo sa kanilang kinatango niya. Huminto na sila sa itaas at in-enjoy pa niya ang view. Ngunit alam niyang pababa na ang road. Hinanda niyang kanyang sarili at mahigpit na kumapit sa kamay ni Angelo. "Pababa na! Ah!" Napatali silang lahat ng bumaba ang ride. Mabilis yet nakakapang iwan ang kaluluwa. Pero si Rachel natuwa pa sa nangyari, tila nagustuhan ang sinakyan nila. "Wow! Ang cool! Gusto ko pa!" Sabi niya sa mga tong kinatawa nila. "Marami pang rides, oh!" Turo ni Daniel sa ibang rides at doon na sa nagsimulang excitement ni Rachel. Tuwang-tuwa sila na umalis sa ride na yon at nagpasalamat ang babae kay Angelo dahil dito'y nawala ang takot niya. "Look at your pictures, mommy!" Takbong lapit sa kanila ng triplets na tapag-alaman na mayroong pictures na maaring bilhin pagkatapos sumakay. Nagtawanan sila dahil sa epic fail na mukha nila. Ngunit ang mas napansin ng mga to ay magkahawak na kamay ni Angelo at Rachel. Dahil doon ay tinukso na naman nila ang mga to at hindi na tinigilan. Hinayaan naman nilang mga to at nagpa siyang pumunta sa susunod na rides. "Alam niyo ba na may magpe-perform daw dito? Hindi ko nga alam kung what time pero alam ko around this time." Biglang sabi ni Nicole sa mga to. "Baka ngayon kasi ang daming tao dito ngayon sa Circle O." Sabi ni Kara na nakatingin sa paligid. "Anong klaseng performance naman?" Tanong ni Elvira kay Nicole. Di kinibit balikat nito. "Duno, basta surprise daw ang performance na yon." Nagtaka si Elvira dahil doon. Gusto pa naman sana niyang ipanood sa mga anak niya para matuwa ang mga to. Masasaya sila kapag may mga bagay na hindi inaasahang pangyayaring alam niya yon. "Tara doon tayo," turo na sabi ni Bradley sa mga to. Sa isang ride na ikinasang-ayon nila at dali-daling tumakbo doon, leaving Elvira alone. "Hoy, hintay!" Tawag pansin niya sa mga to at hinabol sila. Dahilan para may makabungguan sila. "Ouch! Sorry!" Agad na hingi niya ng paumanhin na tumama siya sa matigas na katawan nito. Hindi niya alam kung bakal bang katawan nito o ano eh. Yumuko lang sa kanya lalaki at hindi nagsalita. Natabunan ng sombrerong mukha nito kaya hindi niya ito namukhaan at dali-dali itong umalisarap niya. Napakunot ang noon niya ng maamoyang familiar na amoy na nakabunggo. Napailing siya sa isipan na si Johannes yon dahil wala naman ito doon ngayon na sa opisina to. Susunod na sana siya muli sa kasamahan nila na biglang may malakas na tugtog. Ang tumunog at mayroong nagsimulang sumayaw sa gitna. "Now playing, Marry You by Bruno Mars." Alam niyang tugtog na yon dahil idolo niya si Bruno Mars. Magagaling sumayaw mga to at galing lang sa crowd ang inang dancers na kinatuwa niya. Naalala niya mga anak at gusto niya itong makitang ng mga to. Pero nagulat siya nang ayain siya ng dancers papunta sa gitna. Wala siyang nagawa kundi sumama doon dahil maraming nakaharang sa kanya. Clueless na clueless siya sa nangyayari. At kita niya mga tao natutuwa habang nanonood sa kanila. Hindi niya alam kung nahihiya ba siya o sasayaw din kasabay ng dancers. Napatingin siya sa fountain na maging dancing fountain din naman ngayon. Walang rights na gumagana that time at lahat ay nakafocus sa circle kung saan nagaganap ang proposal ni Johannes. "Kaya mo yan!" Sigaw nila Bradley, Angelo at iba pa ng tulak nila sa Johannes papunta kay Elvira. Gusto niya, simple yet elegant. Siyempre gusto niya rin makasama ang mga to sa rides. Kaya hanggat maagang proposal muna bagong iba niyang surprise. Once na mag-yes si Sandra, nangako siya na sasagutin niya lahat ng visitors doon ngayon at ibabalik lahat ng binayad nila. Libre na rin silang makakasakay sa kahit na anong rides. "Balik tayo kay Elvira." Nakatayo lang siya doon habang nakangitit pinapanood ang mga to. Nakita na rin niya ang pamilya niya, ngunit hindi naman siya makaalis doon. Hanggang sa mag-last chorus na at biglang huminto sa pagsayaw ang mga dancers at tinurong nasa likuran niya. Agad naman siyang lumingon doon at laking gulat niya na naroon si Johannes. Nakaluhod at may hawak na singsing. Napatili ang mga tao sa paligid na meron ng security ngayon. Ngayong kilala nila ang lalaki, nag-guess nila kung sinong babae.
Kaya naman pala namumukha nila ang grupo ng mga to dahil silang laman ng news na nakalipas ng mga araw. Ang pinakihintay nilang public appearance ay proposal pala. Hi wife, I know this is urgent but I can't wait for you to ask this formally. Rinig ni Elvira ang sigaw ni Johannes at hindi na niya mapigil ang luha sa kanyang mga mata. Dahilan para hubarin na niya ang sunglasses niya. Doon nila mas nasilayan si Elvira ang magandang mukha ng babae na lalo nagpamangha sa marami. Kasabwat ko silang lahat at hinihintay na namin ang sagot mo dito. Will you marry me? Short lines but have a huge impact to her. Wala na masasaya pa sa kanya sa mga oras na yon. Ang lalaking pilit pinakasal sa kanya noon, na divorce, inakalang wala na siya't nakitang muli para matuloy ang love story nila, ay nakaluhod sa harap niya at inaaya siyang magpakasal ulit. Sino ba siya para tanggihan nito? Yes! Yes! Sigaw niya habang tumatango, agad na sinuot ni Johannes ang singsing sa kamay niya at hinalikan sa labi ang babae. Muling nagpatuloy ang kanta at sumayaw ang mga dancers kasabay na sigawan ng mga tao. Lahat sila ay masaya para sa dalawang puso na nag-iibigan, lalong-lalo ng tatlong batang kanilang mga supling. Finally! Sabay-sabay na sabi ng triplets at nagyakap-yakap. Matapos ang engranteng surprise ang proposal ni Johannes ay bumalik na sila sa kanilang pamilya at doon na puno ng pagbati ang dalawa. Ang triplets ay masaya para sa kanilang mga magulang habang ang kanilang mommy at daddy ay todo support sa kanilang mga anak. Sino nga bang mag-aakala matapos ang mahabang pangyayari ay ngayon malapit ng ikasal muli ang mga to? This time, totoong kasal na yun at wala nang kahalong kakaiba o biro. Pareho na nilang mahal ang isa't isa't nabiyayaan pa sila na tatlong anghel. Si Elvira walang mapagsidlan ng kanyang tuwa dahil sa nangyari. Isa pa hindi niya inaasahan na magpo-propose sa kanya si Johannes, lalo pat ang buong akala niya nasa opisina to. Tama nga siya na si Johannes ang nakabunggo niya kanina. Happy? Napatingin si Elvira kay Johannes sa tanong nito. Tumango siya na sunod-sunod sa lalaki bago sumagot. Yes, super happy. Napalaki ang ngiti sa labi ng lalaki dahil sa sinagot sa kanya nito. Ngayon, nagresulta na lahat ng kanyang paghihirap at paghihati sa pag-aakalang wala ng babae. Ngayon na malapit na silang ikasal ay sisiguraduhin niyang mas magiging memorable dito ang araw na yon, lalo pat memorable din ang una nilang kasal. Ang gusto niya ay mas lalamangan nila ang pagkakamemorable ng kasal nila na yon at ito na ang panghabang buhay na maalala ni Johannes. Ano pa bang hinihintay natin? Rides na ulit tayo! Biglang sabi ni Jake na ikinatuwa ng mga to at sumang-ayon dito. Isa pa si Jake, gusto pang linawin ni Johannes kung anong relasyon na meron silang dalawa. Ngunit ayaw naman niya sirain ng masayang atmosphere, kaya naisip niya na mamaya na lang. Dahil na rin gusto niyang makasamang pamilya sa unang amusement park nila, doon ay mas napansin ni Johannes ang kanyang mga kasama. Lalo na si Jake, rinig na rinig niya ang tiling nito na tila isang babae. Oo, lalaki sila'y napapasigaw din sa rides, pero hindi katulad noon. Bakit nakakunot ang noo mo? Hindi ba dapat masaya ka kasi engaged na kayo ni Elvira? Lapit na tanong ni Nicole sa kanyang kapatid. Wala ate, pero may tanong ako. Nakatingin lang si Nicole sa kanyang kapatid na tila naghihintay ng tanong mula sa lalaki. Si Jake, bakit parang ang lakas niyang tumili na parang babae? Natigilan si Nicole sa kanyang narinig at nag-flashback sa kanyang sariling kinuwento sa kanya nila Cara at Rachel. Hindi niya napigilan ang pagtawa na siyang kinataka ni Johannes. Anong nakakatawa doon? Ngunit napahawak lang si Nicole sa balikat ng kapatid at tila hinahabol ang kanyang hininga. Wait! At tumingat to ng malalim upang pigilan ang pagtawa niya. Hindi mo pa rin talaga nagigets? Maya-maya sabi nito na huminto siya kakatawa. Si Johannes naman ay napakunot lalong noo dahil hindi niya maintindihan ang sinasabi ng kapatid. What do you mean? Hay nako Johan, mapagmasid ka naman. Bakit hindi ikaw mismo sumagot sa tanong mo? Pagkasabi ni Nicole noon ay tinapik na lang niyang balikat ng kapatid at umalis doon. Naiwang nagtataka si Johannes ngunit walang nakuhang sagot sa kanyang tanong. Napapaisip tuloy siya kung anong tinutukoy ng kanyang ate. Nagkibit balikat na lang siya at hindi na lang inisip ang bagay na yon. Lumapit na muli siya sa kanyang pamilya at nagpatuloy sila sa pagsakay sa mga rides. Inabot na sila ng gabi sa paglilibot sa buong amusement park dahil buo sila ngayong pamilya. Laking pasasalamat nila at hindi sila nilapitan ng mga tao sa paligid. Hindi na rin nila kinailangan ng guard para bantayan sila. Nang makauwi sa bahay ng mga Connor, dumiretso kagad sila sa kani-kanila silid upang magpahinga. Dahil tapos na rin naman silang kumain sa labas, ay pagpapahinga na lang ang kailangan nila. Hinatid ni Elvira at Johannes ang triplets sa kanilang silid at sunod nun ay pumalik na sila sa kanilang kwarto.
Kinabukasan, kalat na sa buong mundo ang balita tungkol sa pag-i-engage nila Elvira at Johannes. Ang lahat ay masaya para sa kanila at sumusuporta. Pero ang kasiyahan na yun ay meron palang kapalit. Robert, gising na. May breakfast pa tayo kasama sila Elvira. Tawag ni Egna sa kanyang asawa ngunit hindi ito nagre-respond sa kanya. Nagtaka siya dahil doon kung kaya nilapitan niya ito at niyugyug. Robert! Natigilan siya na hindi ito sumasagot at kahit anong alog niya dito hindi ito magising-gising. Robert! Robert! Nagsimula na magpanik sa Edna sa nangyari at dali-daling lumabas doon upang humingi ng tulong. Tulong! Si Robert hindi gumigising! Ano kayong nangyari kay Robert? Bakit hindi ito nagre-response? Ano ang mangyayari ngayong engaged na si Elvira at Johannes? Mahanap na kaya nila ang wagas na kasiyahan? Gayun may isang banta pang sisira sa kanilang buhay. Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.